Dahil mainit po ang panahon ngayon at kinukulit ako ng aking mga anak nagpapabili ng ice cream, kaya ngayon ay gagawa po tayo ng ice cream. Ibibidyo ko na rin po para pag okay na pong magnegosyo, pwede nyo rin po itong gawin. Buko salad po ang ating gagawing ice cream. Ito po ay pwedeng pangbahay, panghandaan at higit sa lahat ay pang negosyo. Panoorin nyo po hanggang huli para malaman po natin kung magkano nga ba ang ating magiging puhunan at kung magkano nga ba ang ating tutubuin. Kaya kung interesado po kayo sa bidyong ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking paggagawa ng ice cream. Buko salad ice cream. Ako po ay gagamit po ng 4 na all-purpose cream. Kahit ano pong brand, pwede po yon. 2 evap, 2 condense, 1 fruit cocktail, any brand pwede din po yon. 836 gram po ito. 2 buko. Gagamit po ako ng cherry. Ito po yung tira pa natin dati. Babawas lang po ako dito. Ipang didesign po natin sa ibabaw. 1 box ng cheese. At gagamit din po tayo ng asin para po sa ating yelo. At gagamit din po tayo ng 1/2 tablespoon ng vanilla flavor. Ang atin lang pong paglalagyan ay itong ating cup na 3.5 ounce. Kasi madami pong nagre-request na kung pwede po bang gumawa ng purong maliliit lamang, hindi ko po sasamahan ng malalaking tub. Kaya ngayon, ito lang po ang aking gagawin. At ang puhunan po natin dito ay 1.47 ang 1 cup. Bali, ang 100 piraso po ay 147. Pero, pwede naman po kayong gumamit ng mas mura. Yung ganito po, wala pa pong piso ang puhunan dito. Kaya, depende na po sa inyo kung alin po yung inyong gagamitin. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang paggagawa ng ice cream. Ang una po natin gagawin, dinirain ko po muna yung ating fruit cocktail at ito po ay hahatiin natin sa 2 kasi ang atin naman pong gagamitin ay maliit na cups po lamang. Ito naman pong ating cheese, hahatiin po natin to ng maliliit katulad po sa ating cheese donut. Yan, nagayat na po natin to parehas. Ibabalik po muna natin to sa ating ref para lumamig pa po. Magmi-mixer na po tayo. Gagawa na po tayo ng ating ice cream. Gamit po ulit ako ng yelo. Inuulit ko po uli. Pwede po kayong hindi gumamit ng yelo sa gilid. Nasa sa inyo na po yon. Pero kung gagawin nyo po talaga itong pang business, mas advisable po talaga na gumamit po kayo ng yelo. Para mas madami po yung inyong magagawa. Kaya depende na po sa inyo yon. Pwede pong may yelo at pwede rin naman pong hindi. Kaya ngayon ay uumpisahan na po natin. Maglalagay po tayo ulit ng yelo dito sa gilid. Nakrak na po natin yung ating yelo kasi masyado pong malalaki. Ay lalagyan po natin ng asin para mas bumaba po yung temperature ng ating yelo. Tapos ilalagay na po natin dito yung ating basin. Naka-ready na po yung ating basin. Ilalagay na po natin yung ating all-purpose cream. Ilagay na po natin to lahat. Dapat po yung inyong mga ingredients ay palalamigin nyo po ng overnight. Hindi po sa freezer ha, sa baba lang po ng ref. Mag-uumpisa na po tayong mag-mixer. Mga 10 to 15 minutes. Depende po sa inyong gagamitin na hand mixer. For 1 po muna, tapos saka po natin iha-high speed. Ilagay naman po natin yung ating condense. Mixer na po ulit natin. Maglalagay na din po tayo dahan-dahan ng ating evap. At sabayan po natin ng pag-mixer. 1/2 tablespoon ng ating vanilla flavor. Ito, imimix na lang po to saglit at okay na po ito.
Ilalagay na po natin yung ating cheese, yung ating fruit cocktail, at yung ating buko. Hindi na po ako gagamit ng mixer. Hahaluin na lang po. Ito po, pwede nyo po itong tikman ngayon habang hindi pa po nakalagay sa cups. Tapos, kung kayo po ay medyo mahilig sa matamis, pwede po kayong mag-add ng condense. Pero itong tamis na pong ito ay okay na po sa aking panlasa. Hindi po ganong katamis at hindi rin naman po mataba. Kaya okay na po sa akin to. Ngayon ay maglalagay na po tayo sa ating mga cups. Ready na po yung ating mga cups at yung ating pong mga gagamitin ay nandito na sa ating tabi. Ito pong gagamitin ko ay 3.5 ounce. Ito po ay lagyan ko lang po lahat tapos magbabalik po tayo mamaya. Nalagyan na po lahat natin ng ice cream. Tayo po ay naka 56 cups at maglalagay naman po tayo ng topping sa ibabaw. Nalagyan na po lahat natin. Sakto po yung ating itinira. Lalagyan na po natin to ng ating taklob o takip. Lalagyan na po lahat natin ng takip. Dadalhin naman po natin ito sa ating freezer. Pag nagagawa po ako ng ice cream, yung ating pong temperature, inilalagay ko po sa maximum. Tapos, kapag matigas na po, babalik ko na lang po ulit sa normal. And ngayon, nailagay na po natin at magbabalik po tayo mamaya kapag matigas na po yung ating ice cream. Yan ay sure na ako na matigas na yung ating ice cream kasi kagabi hindi ko na siya na video. Antok na ako kaya tinulugan ko na. Kaya ngayon ay i-check na po natin. Basta tayo. Pero sure ako matigas na yun. Yan, magulo pa yung ref namin. Okay, yan. Pwesto lang ulit natin. Tikman lang po natin to kung magugustuhan nga po ba ito ng ating mga chikiting. Request na nila to eh. Ito po yung ating ice cream. Yan. Ang size po nito ay 3.5 ounce. Pero ito po pwede nyo pong gawin na 3 ounce. Medyo malaki lang po yung aking cup. Basta mahalaga kahit ano pong size ang inyong gamitin. Naturuan na po namin kayong mag-costing. Kaya makakapagpresyo din po kayo ng ayos na hindi po kayo malulugi. Basta sundan nyo lang po yung ating pagkukosting. Ito yung ating kutsara. Sa mga magtatanong po kung saan ko po nabili itong kutsara na to, doon po sa aking video, may video po tayo dyan kung saan po ako namimili ng aking mga ginagamit. Yun po ay sa Calamba Crossing sa Phase 1. Pero sa lugar naman ninyo, hindi naman po siguro mawawalan kada lugar. Meron po siguradong nagtitinda ng mga plastic. Kaya sigurado meron din pong tinda na ganito. Ice cream na ice cream. Yan. Sarap. Yung tamis niya po, saktong-sakto lang para sa panlasa ko ito. Ice cream na ice cream po talaga to. Creamy. Kung wala po kayong hand mixer, pambahay lamang din po, pwede naman pong gamitin ninyo ay yung ating pang-whisk ng egg. Pwede po yon. Pero kung gagawin nyo po talaga itong business, kailangan nyo po talaga gumamit ng hand mixer. Mas madami po yung ating magawa. Magko-costing na po tayo kung magkano nga ba natin ito ibebenta at kung magkano po ang ating tutubuin. Magko-costing na po tayo. Umpisahan po natin sa ating all-purpose cream, 220. Sa atin pong condensed, 68 pesos. Dalawa po yung ating ginamit. Ebak, dalawa po yung ating ginamit, 42 pesos. Dalawang buo ng buko, 60 pesos. Fruit cocktail, 76 pesos. Ang ating pong vanilya, tuusin na lang po natin sa 2 pesos. Yelo at asin, tuusin na lang po natin sa 15 pesos. At ang ating pong cheese ay 52 pesos. Ang total po noon ay 535 pesos. Mag-plus na din po tayo ng 100 pesos para po sa ating electricity kasi sa ating pong paggagamit ng mixer at sa paglalagay po natin ng ice cream sa ref. Pero once na tumigas na po yung ating ice cream, hindi na po yun ganun katakaw sa ating kuryente. At syempre sa pagbubukas sa po ng ating ref, kaya ginawa na po nating 100 pesos. Okay? At mag-plus na din po tayo ng ating labor na 40 pesos. Saglit lang naman po nating
ating minixer. Kaya 40 pesos lang po yung ating inilagay. Kaya ang total po noon ay 675 pesos. Plus na din po tayo ng ating spoon na gagamitin at yung atin pong 56 cup na ginamit. At tuusin na lang po lahat natin to, spoon at saka isang cup ay 150. Kaya ang total po noon ay 82.50 po lahat ang ating nagamit dito. Tuusin na lang po natin sa 83 para hindi po mahirap magtuos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 758 pesos. Ngayon, ang ating pong nagawa ay 56 pieces. Yung ating pong 758 na puhunan, i-divide po natin yung ating 56 cups na nagawa. Kaya ang puhunan po natin sa kada isang ice cream ay 13.53. Ito po pwede nyong ibenta ng 20 hanggang 25 pesos. Depende po yon sa lugar ninyo. Basta alam na po natin ang ating puhunan. Kaya ako po, tutuusin ko po sa 22 pesos. I-times po natin sa 56 nating nagawa. Tayo po ay makakabenta ng 1,232 pesos. I-minus po natin yung ating puhunan na 758 pesos. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 474 pesos. Halimbawa po, yung ating pong 56 na nagawa na ice cream, every other day nyo po nauubos kasi sa umpisa pa lamang po yun. Habang tumatagal ay makikilala na po kayo kung consistent po kayo sa pagtitinda ng inyong ice cream. Halimbawa po, yung ating pong 474, i-times po natin sa 15 days kasi every other day po natin gagawin. Tayo po ay tutubo ng 7,110 po ang ating tutubuin. Doon po, labas na po lahat ang ating expenses. Tubong-tubo na lamang po yon. Halimbawa po, nakilala na po kayo sa inyong lugar at malakas na po yung inyong ice cream. Kung araw-araw po kayong gagawa at nauubos po yung ating 56 pieces, na tutubo po kayo ng 474 a day. I-times po natin sa 30 days. Kayo po ay tutubo ng 14,220. Labas na po lahat ang inyong expenses. Halimbawa po, yung inyong 474 pesos a day, nadodoble na po ninyo yun dahil sa sobrang lakas po at sa sobrang sipag nyo. Imaginein po ninyo kung mas mapapalakas pa po ninyo itong ating ice cream, posible po kayong tumubo ng mas higit pa. Laki po ang tubuan sa ice cream kahit medyo malaki po yung ating puhunan, pero siguradong kayo po ay tutubo. Sasamahan nyo lang po na konting sipag, konting tiyaga, at diskarte, siguradong kayo po ay kikita. Hindi po imposible na kitain nyo po yung 474 a day sa ating ice cream. Imagine kung kayo po ay nagtitinda pa sa harap ng inyong bahay o sa harap po ng inyong garahe, nagtitinda na po kayo ng ating mga merienda na video dyan, kumikita pa po yung inyong ref. At sa magtatanong po kung gaano nga po ba katagal ang expiration nitong ating ice cream, 1 month po okay pa po ito. Pero sa mga susunod pa pong buwan, hindi ko na po sure kasi hindi po umaabot ng 1 buwan ang aming ice cream. Nauubos po kaagad. Kaya halimbawa po, kung gagawa po kayo, wag na lang po kayong gumawa ng over. Gumawa na lang po kayo ng madami kapag mabili na po yung inyong ice cream para sure po tayo. Kasi wala naman po tayong inilalagay na preservatives sa atin pong mga niluluto. Pero sure po ako, itong ating 56 pieces, hindi po ito tatagal ng 1 buwan. Kahit 100 pieces pa po ito. Kasi iba po talaga ang dating ng ice cream. Isa pong diskarte dito para mabilis po ninyong maibenta yung inyong ice cream. Pwede po kayong mag-alok-alok sa mga tindahan kung sino pong gustong mag-reseller. Ang kagandahan po doon, pagkagawa po ninyo, hindi na po masyadong lalaki yung inyong kuryente kasi meron na pong magtitinda para sa inyo. Bigyan nyo lang po sila ng magandang discount para naman po tumubo din po sila. Kasi alam nyo na naman po yung puhunan ninyo sa kada isang maliit. Basta wag nyo lang pong kalilimutan na kayo po ay mag-costing para sure po na kayo ay may kita
at sila ay meron din pong kita. Mas mapapabilis po ang balik ng inyong puhunan at mabilis nyo din pong makukuha ang inyong tubo. Kaya okay rin po ang merong reseller para may katulong po kayo sa pagbebenta. Sana bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit kayong napulot na negosyo idea. Niimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips at iba pa. Marami pa po kayo dyang video na makikita at magkakaroon po kayo ng idea. At huwag nyo na din pong kalimutan, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag nyo na din po kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo. Iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung ating FB page, Tipid Tips at iba pa, para kung nasa Facebook po kayo ay updated pa rin po kayo kung may upload po ako. Huwag na din pong kalimutang mag-like at mag-share upang yung mga kamami natin, yung mga kaibigan natin ay magkaroon din po sila ng idea na pwede pa po pala silang kumita kahit nasa bahay po lamang o nagtatrabaho na para magkaroon po sila ng extra income. Muli, yung lagi ko pong pinapaalala, stay at home. Sa ganito pong paraan ay malaking ambag na po ang maitutulong po natin sa pagsugpo po nung ating kinakaharap ngayon. Bumalik na po uli sa normal, makapagnegosyo na at yung ating pong mga pinagkakakitaan ay bumalik na po ulit sa dati. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye!